Hello, good morning, good afternoon, good evening. Welcome back again to Marciano Singson YouTube channel. But before I proceed, please subscribe muna. After you subscribe, then push the notification bell to notify you for some of my uploaded videos. Then like nyo na rin and share. Yan nga. Ayan, bali makikita niyo yung port of calls ng Queen Mary 2, Queen Victoria, and FTI Berlin. Yan yung mga port of calls na inuntahan niya is transatlantic from Southampton to New York. Pababa dyan sa diyan sa may Caribbean, tumawid ulit, pabalik naman dyan sa papuntang ulit ng Europe, then Europe to Caribbean, tumawid dyan, may Panama dyan, then meron naman papunta ng South America, papunta ulit dyan ng USA, then tumawid dyan sa Pacific, sa Hawaii, sa Guam, then pabalik ulit ng South America, then papunta ng New Zealand, Australia, and some places in Asia, then patawid naman dyan, tumaan sa Indian Ocean, papunta dyan sa Middle East, papunta dyan ng Madagascar, South Africa, then tumawid dyan sa Egypt, dyan sa Suez Canal, then papunta naman dyan sa dyan sa Black Sea, sa Ukraine, then after dyan sa mga Istanbul, yung sa Bulgaria, then dyan sa place ng Greece, then after Greece, dyan sa mga place naman dyan sa Croatia, then dyan sa Italy, mga place ng Italy dyan, maraming place dyan sa Italy. Then after that, sa Italy, papunta naman dyan sa Norway. Yan, maraming place dyan na rin. So, yan nga, yung mga pathway naman na, yung biyahe namin. Yan, makikita niyo yung mga pathway, yung pagtawid namin dyan. Then, after that, yan nga, yung mga picture na kuha ko, mga selfie, at mga ayan, makikita nyo yung mga iba't ibang lugar na napuntahan ko. Sana you follow my vlogs na lang para makita nyo yung right place na mga napuntahan ko na gusto kong i-share sa inyo yung mga place. But before I proceed sana don't forget to subscribe, like, and share nyo na rin itong sa mga friends nyo. And also, so, welcome back, engine break, road trip from Imus Cavite to Tagaytay sa fantasy world ng Lemery, passing Tagaytay. So, yan, makikita nyo sa yung map na tinaanan ko, mountainous, from Imus Cavite to kikita nyo yan, yung ng road ng sa Tagaytay, yan makikita niyo yung Taal Lake. Then yan nga nung January 25, 2023, yan road test ako diyan from my residence to fantasy world diyan sa Lemery. So unfortunately yung front yung I'm not prepared nga sa mga camera. So I put a camera on my sa front ng ng aking what do you call this, yung ng manibela, then and there is on the back of my do sa may what do you call this, yung box, top box, doon ko inilagay yung sa yan yung kuhang yan sa yan. Bali yan sa likod yan yung kuha kong yan. Yan yung medyo magandang kuha. Kaya medyo ang kasi biglaan din yung paglakad ko niyan. Hindi ako sa helmet dapat nakalagay yung yung camera kasi sa when I put on the handlebar of yung camera, meron siyang vibration, hindi maganda ang kuha. Then, medyo hindi rin nakapokus, di makita yung focus. So, yan, medyo ayos-ayos ang kuha. Bali, yung back camera yung
So, yan nga, on the way ako niyan sa Tagaytay. Bala ko sana pumunta ng Tagaytay pero naisip ko na tumuloy sa Fantasy World na isa sa mga kaya lang na they stop yung yung place na yon na owned by Japanese, hindi na ituloy. So yan ang street niya. Ano pa lang yan dito sa may papunta ng Dasma. Yan, kung makikita nyo, yan yung Malagasang Road, tuloy-tuloy yan hanggang sa property ng Dasma do sa church. So medyo traffic yan. Meron kami sinusundan na what do you call this, yung for the dead body, yung So yan, maraming street din na ginagawa dyan, winding yan sa Bali road trip ko na rin yan, break-in ng motorcycle. Medyo mabagal din yung ko dyan ang what do you call this, yung under ng motor ko, it's about only 30 to 40 kilometers per hour. Medyo nagpa-practice pa lang ako dyan. Fortunately, first time ko lang mag-travel ng malayo. Pero, naipa-practice ko rin yan doon sa aming subdivision, yung yan. At saka isa pa, medyo bago rin yung license ko. But before they released my license for motorcycle, I take schooling for driving and also some theoretical and practical exam. Then after that, apply ko sa LTO, medyo okay naman, take 1, and maganda naman yung grades. So na-releasean ako ng license, then yung motorcycle na yan medyo bago at inaano ko nga. Kasi I use that for long travel nga. Kasi I have e-bike. The one I used before na dinadala ko sa mga lakad ko. I have some vlogs na mga kuha ko ng nasa e-bike ako. And also from bike to e-bike. Now motorcycle. Kasi medyo mura rin yung gasoline ng motorcycle and also you can travel far from away. So yung for the first time I've been travel going to Tagaytay. Then tumuloy na rin ako sa Fantasy Island. Fantasy World. Kaya lang yung yun, hindi siya na what do you call this, hindi siya na tuloy. I don't know kung tutuloy pa yun yung maganda sana. Makikita nyo later on the end of this video, sana tapusin nyo. Makikita nyo yung place niya. Then the road, yung what do you call this, yung General Aguinaldo Highway. I passed through General Aguinaldo Highway through Tagaytay. Yan, makikita niyo yung road niyan, Tagaytay, and also yung yung what do you call this, yung Taal Lake. Kikita niyo later on. Before I proceed sa mga bago pa lang dyan, I hope you can and I invite you to subscribe na lang for my YouTube channel, and also there's a notification bell. Please push that bell so that we can notify you for some of my newly uploaded video. So yan, karamihan ngayon kasi dito for traveling, gamit na nila ngayon motorcycle na. Mas convenient kasi ngayon ng motorcycle kaysa sa car.
Yun lang, maraming nadidisgrasya na kailangan lang talaga medyo ingat, tsaka talagang dasal-dasal talaga. Mahirap yung So yan, lang ko, gilid-gilid lang ako. Bukod diyan kasi medyo traffic yan, kaya yun, lusot-lusot lang sa side. Yan ang ng motorcycle, yung advantages niya. Pagka ganyan traffic, you can pass on the side. Yan, medyo makakasingit-singit ka. So after this one, ito nga, for the next time naman tong marami ako activities for the past few days. Ito nga, medyo late na itong in-upload ko ngayon dito sa YouTube kasi medyo naging busy tayo, marami tayong after this kasi I've been also road trip to to Quezon City to Montalban. Yung road trip ko, then medyo tinetest ko katulad nito yung some of my yung video, yung alam ko yung maraming dapat akong baguhin para maging medyo maganda yung hili ko kasi rin bukod diyan iba-vlogs ko na rin sa mga iba't ibang lugar na makikita naman nyo yung for the next few days after this one, yung sharing ko naman, makikita nyo yung road trip ko naman, and also break in na rin tong motor kasi inaano ko yung maka 500 kilometers so that I can change oil the engine. So yan nga, practice lang yan, katulad niya sa mga zigzag and also yung hills papunta sa mga yung driving going to the hills and downhill. Yun yung medyo pinapractice ko kasi after this one, pati sa Antipolo later on, yun, marami itong yung mga road trip ko na makikita. So yan, makikita nyo nga yung street here in the Philippines and also in some other place here in our country. Yung sabi ko nga dito naman sa City Drive naman, yung katulad sa Top Avenue from yung mga usually mga dinadaanan ko yung sharing ko rin yung mga nadaanan ko when I was in cycling and also yung e-bike. Yan ang dinadaanan din ng motorcycle, kaya lang iba talaga yung motorcycle kasi doon sa medyo mabilis ang travel niya, malayo talaga mararating. Biro yan, katulad niyan, from there back and forth, it's more than 100 kilometers. Not like yung pagka siguro pagka bike yan, medyo hingal na tayo niyan, paakyat pa lang dyan sa kasi last time with my children, we go there in Tagaytay by cycling nga. Medyo hirap kami, kapos-kapos talagang pasakay-sakay din kami sa sasakyan. Then ito nga yung e-bike naman, yung I tried to travel going to Quezon City, yun may dala akong extra battery. And yung lang kailangan mo after that, you need to charge para makabalik ka ulit ng Imus. Malayo rin yung travel nung nung e-bike ko. I had 3 batteries and when I go to Quezon City, I use 2. So I have 1 extra. Kaya lang yung medyo pagkapabalik na medyo bitin na. So I charged it yung battery ko before I go So yan yung street niya, yung Aguinaldo Highway na.
Yan, makikita nyo yung street niya. Ginaldo Highway. Medyo ano rin yan eh. I think that's date. I think it's a Wednesday. Yung ano ko, I don't know kung Monday or Wednesday. So, ayan, makikita niyo yung mga karamihan dyan, especially Saturday, Sunday, maraming dyan, yung mga nag-road trip going to Tagaytay, yung kuminsan yung mga bicycle and some motorcycle. Ayan na ngayon ang ngayon dito hobby ng mga tao dito sa Pilipinas. Yan nga yung pagka weekend, yan pasyal na ngayon. Kung saan nakakarating, sometimes they travel what we call this, yung sasakay pa sila ng Roro going to some island. Also going to north, yung iba dyan, they try to travel by motorcycle going to Baguio. So after that, yan nag-stop over muna ako dyan. Tingnan ko, masarap naman yung sinigang nila. Yung alam naman yun dyan sa yung bulalo sa Tagaytay. Marami ka makikita dyan eh. So dyan na ako hindi na ako nag-stop over doon sa medyo mataas na lugar doon sa Tagaytay. Sa pag-ito dyan, doon na ako nag-stop over. So yun na. Yun yung nag-stop namin. Hindi nakaayos na medyo perfect yung baka video. So yun na. Speed ko, it's only 20. Kasi yan, medyo zigzag yan. Malakas yung wind. Very high wind yung dyan. Talagang pinutulak ka ng wind. Kaya medyo, yan, saka yan, zigzag. Medyo, practice muna tayo. Hindi tayo, so yan, hindi nakaayos yung iba yung nasa yung kailangan ko sa motor na safe car. Alam din yung car. Siguro naman naman actually, first time kong mag-travel ng ganyan by motor. Talagang hinahanap ko lang bicycle and e-bike. Kaya medyo, hindi naman tayo nervous dahil nagsisimot tayo. Situations, actually, nag-zigzag siya going downhill. Okay lang yung uphill, medyo hindi
makikita niyo yung zigzag na hindi maganda yung ano. Then naglagay ako ng ano dyan yung head motor. Yan, nag-stop over ako pagpunta ng yun. Ano nga, iniisip ko, sabi ko medyo malayo na. Nagaalam ako nga kasi ng hill na eh. Parang sabi ko, parang back out na ako. Iniisip ko mag-back out. Na medyo pupunta ko yan. Pero hindi ko naman ko siguro medyo malapit-lapit na kaya tinuloy ko lang. Pero yun, medyo naano ko na rin na subukan ko lang, subukan ko natin ingat lang talaga pagkagod ng mga zigzag isa pa na siguro next time tinitingnan ko sa mapa eh, yan eh, papunta yan ng Batangas. So yan, nakarating na rin ako dyan sa ano. So yan nga, yan naman yung ano, bumalik tayo dyan sa ano, yan nga yung pinanggalingan ko. Yan naman, yan ngayon yung ano, pinaka ano, yung back camera. Inulit ko ulit. Yan, makikita nyo sa likod. Medyo maganda ang kuha niya kesa dun sa front camera. Kinuha ko na lang, sinampulan ko na yung front camera. So, yan ngayon yung back camera. Makikita nyo yung mga nasa likodan kong sasakyan. Yun, kita nyo may mga nag-overtake din. Yan, kasi medyo mabagal-bagal yung takbo ko nga. Nakita naman nyo doon sa ano ko, nasa 20 lang. Isang 30. Yan, makikita nyo kung gaano kasigsag. Yan, medyo maganda yung buha ng back camera. Naka-focus siya. Kaya makikita nyo pababa talaga. Kaya medyo ano tayo, nag-iingat din tayo eh. Medyo kinakabahan din tayo ng ano kasi first time nga yung ano, practice ng ano. Tsaka solo flight lang ako dyan. Wala akong kasama. Talagang inano ko lang na ano, yun lang, lakas loob talaga. Mahilig talaga tayo sa mga solo flight eh. Even when I was in a ano nga, cruise ship, pagka lumalabas ako, solo flight ako talaga yung paglakad-lakad ko. Kaya lang, ano nga, before I go there, nagpapaalam naman ako sa anak ko na sabi ko, I've been travel there, going there. Then, from time to time, ini-inform ko siya where I, ano, yung location ko, kung nasaan na ako. So that they can monitor me. Yun lang ang, ano ko doon, ano, yung isang, ano, even I was in a single journey, single lang ako sa, ano ko, ini-inform ko lang yung, ano, time by time, ano nga, yung time to time, tinatawagan ko yung anak ko, message ko, sabi ko yung location ko, then alis na ako, paubalik na ako, yung ganun yung ano. So yan, makikita nyo yung ano, maganda sana yung ano. Kaya sa susunod, medyo I prepare some of my, ano nga, yung ano sa camera kung paano ko ano. Yan, medyo magalaw pa yan eh. Maganda-ganda yung kuha pa dyan, maganda yung kalsada. Pero yung papunta na ako ng Manila,
Diyan din nakalagay, diyan sa box niya, sa top box. Makalog siya, maano, kasi alam naman niyo yung street roads going to Manila, maraming mga lubak-lubak. Kaya hindi maganda rin yung yan, medyo maganda-ganda yung niyan. Yan, okay, kita niyo yung niya. Ang kangina yung front nga. Kaya nga hindi maganda yung kuha. Kaya sayang nga nung hinayang nga ako eh. Ayan, sinabayan ko na rin ng road trip. Then yung kasi kailangan kong ma-break in yung motor. Ayan, nag-stop over ako, tanong-tanong. Then parang nag-alangan na ako nag-alangan ako na tumuloy kasi nga medyo kikita ko pababa eh. Then tinanong ko kung ganong palusong. Sabi nga naman, okay naman, di naman daw ganong palusong siya. Kasi last time yung pagka umangkas ako sa mga anak ko, yung dyan sa Talisay, yun medyo grabe yung dyan. Pero yun, pagka nalaman mo na yung technique ng downhill, ka na, medyo masasanay ka na rin, makikita mo yung technique niya. Kailangan naka-engine brake ka, hindi na kailangan yung palagi sa brake kasi nga sinasabi nila dapat engine brake ka lang kasi even automatic or pagka yung manual naman, you need to put on the lower gear, siya para siya, engine brake lang siya, hindi maano yung brake pads mo na nakakapit na iinit, then mawawalan ka ng preno. So yan, makikita nyo yung yung buti naman paglagpas sa akin, medyo naman yung yan, sa gilid-gilid lang ako niyan eh. Kasi nga medyo mabagal tayo, kailangan natin yung some of the car on my back para maka-overtake naman sila. So yan, mataas yung place na yun eh. Alang altitude din yung makikita niyo yung top of the Tagaytay, yung Twin Lakes. Doon yung Twin Lakes, yun kung mataas na lugar niya yun. Then yung iba niya pababa na papunta naman ng Balayan, Batangas, pagka umuwi kami ng Batangas. So yan, makikita niyo yung yun, tanong pa rin ako dyan. Yung medyo sabi ko ibang parang gusto ko nang turn around, parang pero buti naman, success naman, na rating ko yung puntahan ko, yung Fantasy World. Rating ko ng safe and so medyo na kumbaga sasanay na tayo dyan sa kaya nung pumunta ako ng Antipolo, you can see next time to be followed yung travel ko to Antipolo naman. Maganda yung mga andito yung sa maganda talaga mag road trip eh. Yung iba naman, iba-iba yung sharing nila. Ako naman, ito nga, pagka gusto ko lang sinabay ko na rin tong break-in and road trip. And also, papunta naman ng Montalban. I go to Montalban also. Sinabay ko na rin yung break-in and also I buy something there in doon sa buy and sell kasi tinitingin ako yung mga old na products na ibinebenta. Yun, may pinick up ako doon yung some of the yung speaker
stereo speaker na ano nga, what do you call this, ano siya, broken, sira na siya, need to repair. So yun, kinuha ko na rin in low price, so I can practice how to repair yung ano, yun, medyo sinabayan ko na yun na ano, sinabay ko, kaya lang yung nga, makikita nyo next time yung gaano kalayo rin yun na nabiyahihan na namin ang anak ko yun hanggang sa Montalban. Kaya lang medyo matagal na yun na nung nagbabike pa kami noon, nung nasa ano pa kami noon na Taytay. Yun, I tried to travel there by bicycle. Marami ako na ano din nung magba-bicycle ako nung nasa Taytay kami. Diyan sa Teresa, dumaan ako dyan, downhill din yan. Medyo mataas ang ano niya. So, ayan na. That's the place, yung ano na, narating ko na yan nga, yung Fantasy World. Yan yung front ng Fantasy World. So, I stop over there. Yan nga, medyo kita ko, picture, tanong-tanong. Tapos, yung pala, sarado pala yung ano nila, yung place. Sayang nga, hindi ko na ano. So yan, nag-stop over na ako dyan. Ayun, medyo okay naman yung ano niya, yung front, yung street niya, makakabuelo ka pabalik. Maganda, medyo para nila. Sayang nga lang na-stop yung Fantasy World. Kasi magpapapasok na dyan sa Fantasy. Sa library, Batangas din. Hindi pa? Saan ang entrance niya doon? So, yun. Entrance? Ayan. Hindi pa nagpapasok? Bali, picture na lang. Para nila yung jumpers na. Ha? Hindi, magkano lang, picture lang. Bablog ko. Sige, salamat ha. Kasi wala rin ako makasama na pagta-travel kasi yung mga anak ko, yung isang anak ko, it was vessel. Yun, pagka umuwi yun, nagkaan sila, road trip sila like last time. Malaki ang kasakot ng bakasyon siya. Punta nga sila ng Batangas, road hiking. So, sumakay ako, so yan makikita nyo, sobrang lakas ng hangin. Yung wind niya, makikita nyo. Talagang kikita nyo yung kikita nyo Dito tayo sa Fantasy Resort. sa lakas ng Island. kaya Sarado pala eh. yung motor. Kaan sila. Ayan, kikita nyo. Lakas ng hangin. Grabe. Selfie lang naman. Kaya makikita nyo yun, makikita nyo yung niya, maganda yung sana. Kung open yan, magandang pasyalan din. Pero dati daw yan na ino-open to minsan-minsan, kaya lang nang nagkaroon ng pandemic, tuluyan ng naisara. Maganda yung place na yan, na nakita yung so yan, makikita nyo yung parang castle, same like in Canada, sa Quebec, one of the place na pinapasyalan. Kaya nga hindi nga natuloy ang maganda sana. So yan, selfie na lang dyan sa labas. Yan yung
dati namin gusto ko rin puntahan yan pag nag-travel kami dyan papunta ng Batangas kasi anak ko mahilig din mag-travel, road trip yung anak kong babae. Yun, medyo malayo-layo yung mga napupuntahan yun dyan dito sa Pilipinas. Talagang so yan, after that pabalik na ulit ako ng Cavite. So yan, paakyat naman. Yan, makikita nyo naman, uphill naman yan. Yan, makikita nyo yung maganda rin yung yung back camera. Yan, makikita nyo yung pinanggagalingan. Yung anak ko, halos lahat din naman kami mahilig sa galaan yung isang anak ko nga, yung bunso, yung nasa barko when he go home for vacation, yung mahilig din yung magmotor, travel. Ngayon yung isang anak ko naman babae, bumili rin ng motor kasi medyo magastos nga ngayon sa gasolina yung sasakyan niya sa traffic. Ngayon yung motor yung minsan yung ginagamit niya gala-gala tsaka yung pagpasok sa opisina kasi medyo grabe talaga ang traffic dito ngayon dito sa Pilipinas, even anywhere, yung kahit saan ka pumunta from city to provinces, talagang grabe ang traffic. Talagang mas convenient talaga gamitin yung motorcycle. Yan, medyo maganda yung dyan, pataas niyan. Medyo kailangan dyan, nakabuelo ko dyan, siguro mga speed ko niyan nasa 40. Yung makikita niyo yung nasa likuran ko, medyo naiiwan ko na rin yung niya. Yun lang talaga yung pababa, talagang medyo yan, pagka pataas medyo wala tayong kasabayan. Yun lang, talagang ingat. Yan, makita nyo medyo nag-overtake na rin tayo ng yun, mas mabilis pa sa akin yung marami namang mabibilis na ito nga lang yun, medyo bagal-bagal lang ng konti. Talagang kailangan ingat lang talaga yung marami talagang nadidisgrasya sa motor. Yung dasal lang, sabayan lang ng dasal, tsaka ingat sa huwag kang masyadong yung exhibitionist. Maraming nadidisgrasya yung mga exhibitionist, tsaka yung iba ngayon medyo maraming kasi hindi naman sa ngayon maraming ngayon nasisita, walang mga lisensya. Iba nagka-lisensya, hindi dumaan sa kasi noon dati pagka marunong ka drive, okay na. Not like for today, talagang nire-require na nila yung theoretical driving and also yung practical driving before you receive a license, before they give you a license. Maganda naman yun para sa para sa safety for everyone na rin, for yourself and for others. Yung maganda na rin, maganda yung pinatutupad nilang yung ganyang kasi talaga nga ngayon medyo meron silang bagong yung MMDA. They give some free seminar for those who are not yung mga yung driver na hindi pasaway, kasi maraming pasaway din na driver yung mga they don't follow the rules, yung mga traffic rules, bagong traffic rules ng LTO, and some cities na hindi nasusunod, kaya yung maraming nadidisgrasya. Yan, katulad yung mga yung mga yellow lane, yung mga straight line. Yan, walang
pag overtake, kaya katulad niyan, bawal mag-overtake ng yung mga straight line. Kaya lang talaga yung iba pasaway, even in blind corner, blind talagang ayan, malakas pa hangin yan medyo, tapos may pa ako dyan, top box, medyo para kang tutumba ng hangin tinutulak ka ng hangin buti sana ako sa likod it was coming from the side yung wind, kaya medyo nakakatakot din yung talagang yung mo medyo naiiba yung direction ng wheel mo kasi nga sa ng hangin. So yan medyo pataas pa yan yung bali yan lang hindi naman kasi mahirap din naman yung katulad ko for myself, wala naman akong income, mahirap din masyado mag-travel ng masyadong magastos sa gasolina. Now medyo malakas yung yung gasoline ko, medyo what do you call this, yung kinuhanan ko siya ng yung full tank nga sinusubukan ko, yung high travel, yung full tank pag alis ko, tas pagbalik ko kinargahan ko, I consume about 4 liters back and forth ng ng gasoline. So yung medyo mahal naman yung gasolina dito, 60, siguro mga 250 back and forth yung siya about mga 30 kilometers, 33 kilometers per liter yung konsumo ng motor ko. Medyo malakas siya dahil hindi naman mabilis yung, not like yung talagang mabilis yung takbo ko. Medyo iba naman ang normal talagang dyan nasa 40 kilometers. So yan nag-stop over ako nung nag-glance ako. Yan yung place na yan, paliko na yan yung papasok ng Lemery, yung pinanggalingan ko. So yan ngayon yung yung corner na yan yung straight papunta yun ng Balayan and Nasugbu. So yan, paakyat na ako. Yan na yung sa Tagaytay naman. Yung on my back, yung yung papunta ng Nasugbu and Balayan. So yan, makikita nyo yung mas maganda sanang yan nga yung what do you call this. Kaya kadalasan nakikita natin marami nagmumotor dyan sa nasa gitna. Kasi nung nasa pagkasakay ako doon sa car ng anak ko, nakikita namin, napapansin namin, bakit itong mga motor na ito nasa gitna? So yun pala yung dahilan na nila. Kasi yan, makikita niyo asphalt, yung road. Kasi pagka dito sa cement, matagtag siya, hindi smooth yung hindi katulad doon sa sa asphalt, talagang smooth yung ng gulong mo. Yung what do you call this, yung hindi gaanong matagtag. So yan, medyo tingin-tingin din ako sa likod ko doon sa pagka makita ko may nag-overtake, medyo giveaway naman ako. Pupunta ako sa doon sa right side, doon sa para makapag-overtake sila. Kasi mahirap na masakupin mo yung karsada na mabagal ka. Tapos
So yan, makikita nyo, pataas na yan, paakyat din yan, uphill din yan. Medyo ano siya. So yan yung malapit sa Twin Lakes. Yan yung Twin Lakes na isa sa mga known place dyan sa Tagaytay. Yan din ako. Marami dyan nag-stop over for picture taking. Yan nga, nag-selfie sila dyan. Then, yan, medyo nilagpasan ko lang ng konti. Nag-stop over din ako for sa mga, yung relaxing and rin selfie. Malapit lang din yung yung sa Talisay, pababa ng Talisay. Yung zigzag siya na downhill talaga yung Pero pagka na-practice ka na sa downhill, yung medyo malalaman mo na yung yan, naghahanap ako ng yung pwedeng pag stop over, yung parang pag picture man lang dyan sa Tagaytay. Kaya medyo tingin-tingin lang ako dyan ng kasi on the right side yung Taal Lake, makikita niyo yung Taal Volcano dyan sa madalas kami mag-travel dyan stop over yung picture lang, kaya medyo so yan nga, yun, nakapag-stop over ako dyan sa kikita niyo yung movement ng talagang malakas ang hangin. Kita niyo yung mga trees and kikita niyo yung cloud, talagang malakas yung ng cloud. Kaya lang to fast forward ko para medyo mabilis-bilis yung niya. Time lapse nung So yan, medyo yan nga tayo, yan nga, picture muna, selfie. Wala, yan ordinary day kasi yan, I think Monday yan, kaya medyo wala rin ako makasama na na mag-travel, kaya ayun. Yung makikita niyo yung yung near the Taal Lake, makikita niyo nagwa-white siya sa yung asphalt. So yan, continue na ako ulit, pababa na ulit yan ng ito siguro medyo matatapos na ito, so continue watching na lang and also follow my vlogs na lang sa mga susunod pa. Ito to be followed dito yung naman papunta ng Quezon City and Montalban. Makikita nyo yung street naman doon papuntang Wawa Dam naman yung halos magkaligaw-ligaw ako doon sa kasi meron akong minute na person doon na bibilang ko ng yung broken na speaker na i-refer ko nga, try to refer na mura lang naman yung niya benta, kaya pinuntahan ko na for some practicing na rin yung how to refer ng kasi meron na rin akong nabili na 4 pieces na ni-refer. Until now, maganda naman yung niya. Maganda yung pagkaka-repair ko. Kaya yun ang ginagamit ko. Medyo
maganda rin yung ano niya, hindi garalgal or something. Same like original din yung pagkaka ano. So ito medyo patapos na ito, yung medyo naglobat na rin yung battery ko, hindi na nakaabot dun sa ano. Pero okay naman, hanggang ano pa rin ng Tagaytay yung place na ano, yung sa Aguinaldo Highway, medyo yun na nga, naputol na doon. Maraming buses din yung truck buses, yung yan dyan nagtatravel, kaya ako minsan nakakatakot din dyan kahit gaano kakarunong magmaneho, pero yung disgrasya hindi mo masasabi. Yung mga ano mo kasi, yung ibang ano dyan, yung sasakyan, kita nyo yung ano, iba nawawalan ng preno, especially yung mga big trucks. Yan ang madalas na aksidente dyan eh. Ang mahirap dyan eh, nakapigil ka, nakapark ka lang, wala kang ano, bigla ka na lang mababangga. Kaya ang pag-iingat talaga, kahit gaano ka kaingat, pero yung ano. So patapos na ito, invite you na lang to subscribe, like and share this video, and also don't forget to push notification bell para to notify you for some of my newly uploaded video. Ito medyo na-late na ako ng ano, dapat Saturday. Today is Sunday, February 5. Medyo late na tayo ng ano, upload kasi nga medyo ano, yung ginagawa kong ano, continuous pa rin yung mga fast ano ko nga, yung iba-ibang lugar around the world, continuous pa rin yung, kaya sinisingit ko ito mga latest na mga ano, kuha ko. So until here na lang, thank you for watching and see you soon. Medyo nalobat na rin tong ano. Okay, thank you. Bye-bye.